Liberty Plaza. Ngayon po ay Sunday, November 16, 2025. Road trip natin ngayon ay pupunta tayo sa Qatar. Qatar din sa Putinao. Kaya pupuntaan natin.
yung motor saka ano, tricycle saka bangga pa. Bangga pa bro. Bangga. Tama yung gulong. Tamaan yung gulong. Wala. Tinamaan lang. Yun lang. Bangga pa. Bangga. Ayan, may polis na. Yung tanker truck. Bakit yung sa tanker truck? Hirapan. Hirapan, bakit yung tanker?
Rotary Club, 100 Island. Bypass road daw tayo bro. Subukan natin dito sa bypass road.
Barangay Sentro Luma. Siguro ito yung mga tao dito. Sabay tumo.
ugat dito. Ako pala ito, wala pang ito. Ayun yung ano, lighthouse. Ayun yung pala lighthouse, oh, kitang kita. Ayun, kita yung lighthouse. Huli na oh. Ayun, lighthouse na. Siguro, pumasok.
kulay. Turn left to stay on Main. Huli na. Huli na. Next left to stay on Main Beach Crescent. Huli na. Continue straight onto Quitos Road. Hermanos Beach Resort. Yun, ulit na doon. Continue straight onto Quitos Road. Pero, bakit tayo? No trespassing. Private property. Trespassing pala bro. Wala tayo makababa. Pati nun. Bawal lang tayo bro. Bawal pala dun.
Oh, sorry. Kano ba entrance? Entrance po namin 250 pagka hindi po maliligo po sir. Yung video lang ako. 300 din po. Video lang. Sige po sir. 250. Aba. Kahit ka na kayo sir, kaliwa na lang po kaya. Saan maka-parking May dyan? padala na po dito. Pwede na dyan. Yung padala sir. Basta po. Guys, tayo ngayon sa Enchanted Cave ng Bolinao. Yan o. Enchanted Cave. Katayo sa bahay. Akyatin natin yung cruise na ito. Yan. Akyat tayo. Yan o. Kitang-kita yung beach. Wow. Overlooking. Yan, papasok na tayo sa cave. Di naman tayo maliligo. Madulas ata. Let's see. Mga timples. Ayan. Ay, terus.